Hello, welcome back ulit dito sa aking channel. So sa video na to, gagawa ulit ako ng scale bar. May nag-request kasi dito na kung pwede raw gumawa ng scale bar para sa malalaking scale like 2,000, 3,000, 4,000. So gawa tayo ng malalaking scale bar. Scale bar para sa malaking scale. So, punta lang ako dito sa layout. Meron ako ditong title block na AO. So, ito ay malaking paper size. May na isang metro, 1189 mm and 841 mm. Yun ang size ng AO. Nag-insert na ako ng site plan for reference. So, gagawa tayo ng scale bar. So, punta ulit tayo dito. Kopyahin ko lang ito. Copy. Balik tayo dito sa AO. Yan. So, ang gagawin natin muna ay 2,000. So, itong scale nito ay 2,000. By the way, turo ko na rin kung paano mag-create dito ng 1:2,000. So, punta lang kayo dito sa click lang yung arrow na yon. Then, custom. Then, add 1:2,000. So, 1 equals 2,000 din dito sa drawing units. Yun lang. Okay, done. So, makikita nyo rito na magpapalit yan ng 2,000. Ayun, 1:2,000. Pag 1 is, gawa pa tayo na isa. So, 1:3,000. Let's say, zoom. Dahil wala pa yung 1:3,000 doon, pwede nyo rin gawin ay zoom 1/3,000 XP. Yan ang 3,000 scale. Tapos, palitan natin yan ng 3,000. So, wala pa sa listahan dito. Ganun ulit. Custom ulit. Add 1:3,000. Unit is 3,000. Okay. Ayun, 1:3,000. So, balik tayo sa 2,000. Ito muna ang gagawin nating scale bar, 2,000. Oops. So, dimension style naman, kailangan gawa rin kayo ng 2,000. Meron akong ginawa dito 1:2,000. So, create tayo na isa pa, new 3,000. 1:3,000. Pangalan. Continue. Bali dun sa fit, yun lang ang papalitan nyo. Gawin nyo lang 3,000. So, meron akong dalawa. 1:2,000 and 3,000. And then 2,000. 2,000 muna ang gagawin natin. So, walang ipinag-iba sa paggawa ng maliit o malaki. Basta, yung line ay doon lang gagawin lang muna sa model space. So, drawing kayo lang line dyan. Let's say 100 meter ang gusto nyong length masukat. So, offset lang 100,000. That's 100 meters. Yun 100. Parang ang iksi Gawin natin 200. Oops. Balikan natin dito 2,000.
Kailangan nakalock para hindi gagalaw. So, ito yung 100 meters. 100,000. Maiksi. Pero yung magagawa natin dito ay eksakto. 100 meters. Pero pag sobrang laki ang paper, mas magandang tingnan yung mahaba ang scale bar. Kaya, explode natin to. Gawin natin to 200. Copy lang natin to ng isa pa. So, it is 200. Total length niya ay 200. So, siguro, i-divide lang natin sa 5 to. So, divide lang natin ng 5. Divide 5. Dahil hindi nyo makita yung mga points. Para makita yan or ma-detect. Isang tip dyan ay punta kayo sa OSNAP. Node or insertion. Nakalagay na. F3 na lang. F3. Then, pag nag-drawing ko na kayo ng line, ma-detect nyan. Hindi ma-detect. F3 ulit. Ayun. Na-detect yung kung saan nandun yung point. Or, meron dito sa home. Hindi ko makita. What? View? Not home? Hindi rin. Groups. Nalimutan ko. Forget it. Somewhere here. Nandito yun. Point style yun. Point style. Forget for now. Anyway, nadetect natin yung node. So, 5 yan. So, magiging isang lane yan ay 4. Hindi maganda. 40. 1, 2, 3, 4, 5. Divide natin sa 4. 4 lang. Para 50 bawat isa. Divide 4. So, 4 magiging 50. So, 50 bawat isa. So, 50. Bali, dito yung una. Dalawa. Hindi maganda. Isa pa. One more try. Maganda 25. 25,000. Yun. So, 25 gamitin natin. Ang total lang niya ay 200 meters. Okay, so itong drawing na yon ginawa natin ay nasa viewport. Nasa model space. Double click tayo dito. Pag nakita nyo ulit ito, nasa paper space tayo. Model space, yan. Paper space, dito. So, itapat lang natin to. Guhit ulit tayo dito. Yun. Bura na lang natin yan.
Line ulit tayo dito. So, ang una ay dito. Stretch na lang ito. Perpendicular. Ayan. So, ito ay 25 meters. Stretch ulit. Another 25. And 100. Then, wala na ito sa baba. Palo na tayo sa 200. Or 150. Then, ito. Yun. So, ito ay ito ang unang line ay 25 meters. 25. 25 meter, then 50. 50 meters to. And then ito ay 100. Oops. 100. Then ito ay 150. 150 and 200 meter. Yun, tapos na. Ganun lang kadali. So, scale bar natin dito dahil ang napakalaki ng paper size. Maganda ay malaki rin yung scale bar. So, ito yung for 1:2,000. Parte natin ng ano to. Gawin natin 0.8 para maganda tingnan. Yan. So, 1:2,000. Yan natin ng quit. Yan. Then, hatch lang natin yan. Hatch. Inherit. Solid. Pick. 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 Done. Oops. What's that? Ayan. So, meron tayong 1 scale bar. 1:2,000. Hindi maganda. May quit. Tanggalin natin yung quit. Hindi maganda. Yun. Tapos na. So, iba-block na lang natin to. Block. Scale bar 1:2,000. Select object. Pick. Okay. So, tanggalan natin yan. Meron tayong scale bar. Yan, ilagyan natin dyan sa pag may site plan. Yan pangkaraniwang ginagamit. So, para matry, this is 1:2,000. Let's say, hanap tayo ng mga dimension dito. DH. Ito
Itong building na to ay 37,000. So 37.2 meters. So pag dinala nyo dito, yan ay siyempre susukatin. So there. So 25. So 25, then 30, and 37 is somewhere there. Yeah, wala kasi tayong eksaktong masukat dito eh. Let's move this. Hanap tayo ng masusukat. So let's say this one. So from here to there is 100. So pag sinukat natin ito, kailangan nasa loob tayo. Pag sinukat natin ito, yan ay about 100. So 100 plus. Yun. So 101 meter 6. So kung PS, so tama yung ating scale. It's about there when you point it like that. So like this one, 50 from here to there. Oops. From here to there is about 50. So 49.6 meters. Yun. So yun, ganun lang ang paggawa ng scale bar ng malaki. Parehas lang din siya ng paggawa ng maliliit. Basta ang drawing nyo na susundan ay nandun sa loob ng viewport or nasa model space. Okay. So, ganun din yung paggawa ng 5,000, 4,000, o 3,000. Basta lagi nandun sa loob ang drawing na susundan na ititrace para dito sa paggawa ng scale bar. At ang scale bar ay laging dito ginagawa sa paper space. Okay, hanggang dito na lamang at sana nakuha nyo kung paano magawa ng malaking scale bar. Thank you.